Medyo nagkakainitan na dito ah. Try patagit ang balen. Sabayan sila sa... Parang ikaw, kung may pending ka rin. Hindi raw. Marunong. Uchi! Ikaw pa. Yeah, okay. Ay, sorry. Hindi na.
ano, ilang minuto na lang, pwede pa ma-record yung dito. Maganda ng mga laro eh. Baka may maganda pang shot dito. Outside ba? Parang outside eh. Kaloy, ayusin mo. Naka-record ko. Ayusin mo. Pag tayo yung hinayang na. Score? 4-3? Na, init ng laban na yun ah.